back to our channel. It's me, Chelsea. It's me, Lale. It's me, Leia. Ngayong araw, pag-aaral natin ang letrang F! Tara, simulan natin! Kelly, anong letra ito? E! Leia, ano ang tunog ng letrang F? Chelsea, nasaan ang malaking letrang F? Ito ang malaking F. Nasaan ang maliit na letrang F? Ito ang maliit na F. Wastong pagsulat ng letrang F. Malaking letrang F. Gumuhit ng mga linyang patayo. Pahiga. At pahiga. Maliit na letrang F. Gumuhit ng mga linyang pakurba, patayo, at pahiga. Mga salitang nagsisimula sa letrang F. Fish. Football. Flag. Boat. Fireman. Frog. Bridge. Flower. Face. Mga salitang nagsisimula sa letrang F. 1. Fish. 2. Football. 3. Flag. 4. Food. 5. Fireman. 6. Frog. 7. Feet. 8. Flower. 9. Face. 10. Folder. Halina't awitin natin ang tunog ng letrang F. Ano ang tulong ang letrang F? Letrang F